Alright, ngayon sasagot ulit tayo sa isa sa mga question ninyo dito sa Ethical Nation. Kasama natin ang mga magandang lalaki ng Team Genuine, ang mga pinakamagandang lalaki ng Team Genuine. Okay, lamang lang ako ng isang paligo. So ang question ay coming from Gemma. So ang tanong niya ay anong gagawin, dapat mong gawin kapag may tampo ka sa upline mo? Papabayaan mo na lang ba o may gagawin kang iba? Okay, so yun ang question. Sinong una sasagot? Ako na, coach. O, game. So, yun nga. Pag may tampo ka sa upline mo, dapat kausapin mo talaga siya. Pero hindi kayo mag-uusap in public. Dapat heart to heart. Tapos kayo lang, private lang. Bakit? Bakit wag, sa, wag sa hotel, ha? Wag sa hotel. Hindi sa hotel. Iba yun. Oh. Masama yun, masama. So, yun nga. Bakit mo kailangan kausapin? Unang-una kasi, hindi mo magagawa ng maayos yung negosyo kapag meron kang ganung iniisip. Bibigat yung pakiramdam mo, hindi mo mabibigay yung 100% mo. Mm-hmm. Pangalawa, is liliit yung mundo mo. Paanong liliit? Eh, hindi ka, pag nandyan siya, hindi ka makakasama. Pag nandyan siya, naiilang ka. So, hindi mo nabibigay yung 100% mo. At the same time, hindi ka nag-enjoy sa ginagawa mong business. So, kailangan mo talagang solusyonan pag meron kayong problema sa upline. So, yun. Right. So, yun. Next. Sinong next? So, ako na, coach. Okay. So, dahil negosyo yung pinasok mo, hindi naman love life yung pinasok mo, dapat maging matured ka na mag-isip. Okay. Kung may problema kayo ni, may problema ka sa upline mo, kausapin mo. Kasi malay mo, kaya niya pala ginagawa yun kasi gusto niya mag-matured ka. Gusto niya maging negosyante ka talaga. So yun lang, may mga reason yung mga uplines natin kaya nila ginagawa yan. Hindi lang natin alam, hindi lang nila sinasabi sa atin kasi hinahayaan muna nila na ma-discover natin sa sarili natin. So tinitignan din nila kung ano yung maging reaction natin. So kung pinakamagandang gawin mo, kausapin mo. That's right. It. So yun, next. Sinong next? Para sa akin, depende sa scenario. No? Kasi kung kaya pa naman pag-usapan. Pero kung hindi na kayang pag-usapan or matindi na yung galit, ang para sa akin, umahataw ka para sa sarili mo. Huwag mo naintindihin yung upline mo kung galit siya sa'yo, ala siya, basta ako, kahataw ako. Yun lang. Yun, power. Next. So yun, para sa akin naman, kapag pagka ganun pangyayari, so dapat talaga kausapin mo yung upline mo. Kasi unang-una, malaki yung epekto niyan sa business natin kung meron kang dinadala na mabigat sa loob mo. So dapat, heart to heart, kinakausap mo yung upline mo. Sabihin mo kung ano yung dahilan, kung bakit ka nagtatampo sa kanya para malaman niya and para ma-adjust niya yung sarili niya and para naman maging aware siya na merong kung sakali na meron siya nagagawa na hindi tama sa iyo o meron siyang dapat pang i-adjust sa relasyon niyo bilang mag-upline. So yun lang naman. All right. So yun, last. Yun. Bale, para sa akin, ako kasi personal para sa akin talaga. Ako kasi yung tao na pag ako nagtampo, hindi ko kinakausap yung tao na yun. Ganun ako na klase ng tao. Pero syempre, kaya ako nagtatampo kasi alam ko na mali yung ginawa niya. So kailangan nating alamin bago tayo magtampo dun sa apply natin. Kausapin natin siya. Bakit niya ginawa yung bagay na yun para matimbang natin kung tama ba or mali yun. So, yun talaga yung pinakamaganda. Alamin natin kung ano ba talaga yung problema. Mag-usap tayo. Kasi, para sa akin din talaga, yung peace of mind, priceless siya eh. Pagka meron tayong mabigat na daladala, ang hirap gumalaw. Kaya, hanggat mas maaari, mapag-usap talaga tayo, maayos natin kung ano man yung problema. At syempre, parehas kayong magsasuffer kung meron kayong hindi pagkakaintindihan dito sa negosyo kasi natin, ganun eh. Mahirap. Bale, yun lang yun. Mag-usap. Heart to heart. Alright. So, yun. I hope na nakatulong sa inyo yung mga sagot ng mga leaders ko sa Team Genuine. And ako personally, ang masasabi ko regarding dyan, kapag ka merong tampo sa upline, wag maging masyadong emosyonal. So, kung importante sa iyo yung relationship mo sa upline mo, no, kausapin mo siya, humingi ka ng time, tapos sabihin mo kung ano yung rason bakit ka nagtampo at itanong mo kung mali ba yung pagkakaintindi mo. So usually kasi yung ugat ng mga tampuhan, samaan ng loob, is mga miscommunication lang naman yan eh. Diba? Yung mga misunderstanding, akala mo
yun ang ginagawa niya sa iyo, pero hindi naman pala, yun pala meron siyang reason kung bakit. Minsan naman hindi na-explain ng upline. So, walang may tama, walang may mali, miscommunication lang madalas yung nangyayari. So, yun ang pinakamaganda na may recommend ko rin. Kung importante sa yung relationship mo doon sa upline mo, eh, kausapin mo talaga siya kung ano yung naging problema. Pero case to case scenario, kung sakaling alam mo na hindi talaga maganda yung ginagawa niya, katulad nung nabanggit ni Coach Junjun, sabi niya ay maghumataw ka na lang para sa sarili mo, no? Mag-focus ka na lang sa mga pangarap mo. So yun yung sagot ko. I hope marami kayong natutunan dito sa video na ito. Question of the day, ano yung pinakang tumatak sa isipan mo dito sa video na ito? I-comment mo dyan sa ibaba. Share mo to sa mga kakilala mo, friends mo, teammates mo, members mo, downlines mo na alam mo na matutulungan itong video na ito. Kung sakasakali man na may mga ganun rin silang scenario, share mo to sa kanila para matulungan natin sila. And click mo yung like kapag nagustuhan mo itong video. So yun yung sagot namin dun sa question ni Gemma. So kita-kits next time. Kung meron ka rin mga katanungan para sa akin, mag-comment ka lang sa ilalim ng video na ito nung tanong mo. Lagay mo kung ano yung tanong mo. And then lagyan mo ng hashtag itanong mo kay Serrano para alam ko na gagawan ko siya ng video in the future once na makita ko na siya. So as long as hindi ko pa nasasagutan yung tanong na yan or wala pa akong video na nagagawa regarding dyan, so sasagutan ko yung tanong na yan. Pero kung meron na akong naisagot dun sa tanong mo na katulad ng ibang tanong dati, magre-reply na lang ako dyan sa tanong mo ng nung link nung video na sagot dun sa tanong mo. By the way, meron akong ginawang ebook na alam ko na makakatulong sa'yo. Dun mo matututunan kung paano ka magkakaroon ng unlimited na prospect para sa negosyo mo. Makikita mo yung link sa description ng video na ito. Hanapin mo lang yung Unlimited Prospects Handbook or pwede ka rin pumunta sa website na ito na makikita mo sa screen para ma-access mo yung ebook na yon. So, doon ko ituturo lahat sa iyo kung paano ka makakapag-invite, tamang pag-invite, ethical na paraan, paano ka magkakaroon ng unlimited na prospect with scripts na pwede mo nang magamit agad. So, ayaw, parami ka natutunan sa video na ito. Live, love, and learn. You are born for greatness.